Wapin ka pa rin! So ayun na nga mga kakay, no? Maaya pa Hablo. Dito po tayo ngayon sa may Santa Monica, Purok Uno, Florida Blanca, Pampanga. Kung saan siyempre kasama ko ang napakahusay po na konsyal. Konsi Jojo Bitog. Konsi. Ay, salamat po Kuya Ching. Yes. Andito po ang iyong pambansang konsyal, Jojo Bitog. Yun. At makakasama natin ang napakaganda at sexing kagawad ng Barangay Consuelo, kagawad Jenny Ang, ang ating kakay. Hello po. At makakasama din natin ang PhilHealth Boy ng bayan ng Florida Blanca, si Rex RJ Laksamana, Kuya Ching. Kuya Rex, yes. Opo, Kuya Ching. Kuya Rex, ang kagawad Joy and Konsi. Sino po ang ating bibigyan ng tulong dito sa inyo sa Barangay Santa Monica? Si Jose Lingad po, 70 years old po siya. Ano po nangyari sa kanya? Ano kagawad? Na ano po, nangihina lang po siya. Dahil sa kanya old age. Opo. Si Tatay Jose daw ay dati raw pong jeepney driver. Kaya naman nag-request mo ang kanyang pamilya dito sa atin sa Arizona Party na kanyang wheelchair na magagamit mga araw-araw. Kaya naman Big Boy, ihatid mo na yung wheelchair na yan. Big Boy! Walwal mo na yung wheelchair na yan, kabilisan mo! Maraming salamat po sa binigay niyong wheelchair sa akay ni Sol Party List, kay Konsyal Idol Jojo Bitog, Konsyal Rex Laksamana, at saka sa sexing konsyal sa Consuelo si Jenny Ang. Ulit po, maraming salamat po sa inyo.